Maricel Alcantara. Anong middle name niyo, ma'am? Aguilar. Ma'am, kayo po si Maricel Aguilar Alcantara. Kayo po ay aking inaaresto kasalang usurpation of police authority and illegal use of insignia. Ano po? Ikaw ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ano man ang iyong sasabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo. Sa anumang hukuman, ikaw ay mayroong ding karapatan kumuha ng tagapagtanggol na iyong pinili. At kung wala kang kakayahan, ito ay pagkakalog sa iyo. Naunawaan mo ba ito? Sagot po. Opo, okay. Ma'am, kasama na po kayo. Ano po? Pakibigay na po yung kamay ng ayos. Pwede po bang makausap po? Sige ma'am, pakisuot na po ito. Pakisuot na po. Wait lang sir. Pwede po ba muna ako magpaalam sa Ma'am, isuot nyo na lang po ito, ma'am. Ano ma'am, madali ka na kasi niya ma'am. So, tapos yung bukas na po ito, bukas. ma'am. Ano po? Pakisuot na lang po. Okay. Isang kamay po, ma'am. Okay. Harap po yan.